Hi guys! Nandito kami ngayon sa, ayan, Four Seasons Restaurant. Dito kami ngayon kakain guys. At nagutom na kami. Ayun yung tricycle namin, oh. Ayan, anak ko, anak. Hi! Hi! Ayan guys. Try namin dito sa, ayun, nakba yan. Naglabasan na yung bra ko. Ayan. Dito kami kakain guys sa Four Seasons Restaurant. Ayan, try namin dito. Ayan, oh. Wow! Kasi mo si Papa mo. Chinese? Ayan mo, bibigyan ka kay Papa. Dali ka Ano? Hawakan. Hawakan. Ito mo, may tapat sa iyo. Nasa sa po. Order na tayo. Ayun, ayun. Oh, pili ka na, nak. Vegetable. Yung guys, oh. Katabar to. Sarap ng mga mino. Bibidyon ka talaga. Ang dami pala doon. Daming kumakain dito, guys. Hi! Hi, baby! Hi! Suplado. Order kayong hindi maanghang. Kayo. Mahina kasi ako, guys, sa maanghang. Chinese. Ayan. Ayun na. Wala. Scream daw. Anak ko, smile ka na ko. Dali. Sa thumbnail na ka. Ang kuyan tubig ah. Yan, yan. Smile. Ayan guys, tapos na kaming kumain. Ayan, tatapusin ko na. Bibili na ako ng ano, yung order ulit. Yung pom. Yung family size na pom. Tapos, rice cooker. Tapos kaldero, yung mga yung tapos para makauwi na rin kami. Ayan. Yan, mamaya mag-video ulit ako, guys.